Category. Minak mo. Medatya, Justin.com. Dia mutul makita reak Daniel. Mabay malak Daniel. Chak, adi. Kamal hiring. Jack Daniel Awak ta. Aungil. Mungil Rahel daleng. Ang diol, ano din diol. Nang ko tulungin lang mo lima Jack Daniel. Boy. Kura talaga ko sa lay muguros. Almogkurs. Almogkurs. Ay, magurs. Yamalkala. Kali, elak mo kura ong mga baram. Lesel ang gel mo ay magursen. Ati! Yang oshine. Yang kalau mau Alam natin mo, iway rapid yung mga magursen. Yak, pwede na mga tinami yun, rapid to Omar. Hindi tayo kasi ng motion eh. So, kalau ko, hindi kasi ng motion sa sukato na tulog. Hindi na ayaw ko ka, kuwatan ko lang. Wala siya makalwasi eh. Kasi. Hindi kasi ng motion. Hindi kasi ng motion na sa'yo. Yeah. Natal ko rami, rabbit, emoli machaktan yan. Nginumbral asi. at sila pickles. Machaktan nila. Mutulong nila yung Wak mo yung sa ungil, di nga mo chaktan nila, mutulong nila. Kalau ko kalabertay sa chak sa yan, May kurso na komeng chaktan. Chak Daniel. Lamutulong nila yung kurso. Yes! So, oh. Kamen nila, gordo. Apa kira? Dila kalek. Lekay kita berat niya sos making kang. Era ko kula, yung gila commercial. Say, sauce, oy. Sauce making kong. Kalau kelas tu. Say, oy. Sauce. Sauce making. Salah apa deh tu? You have salt or you have Ajinomoto? Oh, you work here? Kalau lihat Sorry, I just have to meet. Anong advertise makulda TV? Sauce making ka. Hey. Ow. Lama malasi. Baru kamu tetam tuh lima cheesy. Alam mo tetam. So kan mga motetam tuh. Lain na song. Hindi na kala mo tetam. You know. Magurso. In kursa kal sabas bakal tayo. Allah, sabas makalaw siya. Yeah, abang. Really? Yeah. Hey, Belawa. Kana mo nga masok po sa sabas bakal tayo. volume part. Pag sumaasa ko, ay mataksa. Saka sabas sa barang mo. Mira, tamo. Well, hopefully what you will set there out, it doesn't do anything. Ano ulit? Lagi din. Tadi balance up. Nakakita mo sa to. Ay magkurso. Abay mo na kasi magkurso mira. Hindi nga. Nga kada katso ay magkurso. Nga kaswa Jack Daniels. Lesel mo lima Jack Daniels. What do you guys want at McDonald's? They're only serving breakfast right now. Nga breakfast to. Yeah? I'll do waffles. They don't have waffles. Ay magkurso. Ala? Do you have breakfast to. magkurso? You want just McMuffins? Yeah. Hey, just get like McMuffins for everybody. What about French fries? Today French fries now.
Ay, gusto ko ng mga french fries. 2 sausage, egg, cheese, McGriddles, and 1 hash brown for me. And I'll give you. And french fries too! If they have. So nga noodle. Noodle. A noodle? Tak mo kasi noodle akal. Hindi nga ka kasi a noodle at akal. Le noodle? Isiksik. Kasi a noodle? Isiksik. Kaya uram. At tanda ko sa manikin mo. Lalagay ang video. Mumbre la edit. Rulawal. Mamalingan na maling. Amo nga noodle? Leon noodle ay isiksik. Kaya uram. Ay nga man namin tela. I don't wanna screw up this video. I'm done with that shit. Yang berita. Nga kami, basong masala usah dan asal yang sebut sebarang.